Hi, good morning Tarlac. So nandito na kami ngayon sa stopover. Stopover muna kami para mag-breakfast. Gusto ko yung daming tao kasi it's a long weekend, so maraming nag-uwian. Maraming uwi ng kanilang mga probinsya for how many days. Kumusta kayo lahat? Ay, kapakoy. Good morning everyone. Sino na yung mga nandito? Aga-aga nakakilay tayo, diba? Good morning Ate Hazel Pakot. Kamusta? Cherise Rezano. Eva Chin Barrientos. Good morning. Nandito kami sa stopover. Tarlac. So ayun, napakaraming tao talaga. Grabe, super crowded. Ang mga gasoline station talaga. Nag-uwian ng kanilang probinsya, Pampanga, Pangasinan, it's a very long weekend. Ate Giselle BTS, good morning din. Good morning sa Ana Tabian, Maria Asay. Nasa Tarlac po ako, paano ko mapapadpad ang saan? I'm going to Pangasinan. Grabe, ang daming tao. Super crowded. Lalo na dun banda sa restroom. Even Starbucks open. Ngayong Santa Ana, good morning. Ando si Ninong sa loob? Labas. Hindi, si Ninong Robert. Kasi iti-take out na lang daw natin. Ang daming ang tao, ang daming pila. Jubilin Pecate, good morning. Good morning sa lahat. Please share this live. Kaya anong plano niyo this weekend? Anong mga kaganapan? Daming tao. Okay na ano rin nila sila sa park. Wala sa akin na kay ate. Sherry Blanco Ramos. Thank you. Hindi nag-video. Claire Abratiki. Tarlac Libord. Kaborn na. Good morning, Kati Japan. Kamusta ka na, Day? Janet Lopez. Good morning sa inyo. Dito kami sa Tarlac. Lakeshore. Sa Lakeshore.
Emily Bandadero Adeva. Kanina pa si Aboy nanonood. Kanina pa, kaya lang what they call this, nahirapan kami lumabas ng Mindanao dahil ang haba ng pila. Daming sasakyan. Uy, anniversary nila ngayon. Happy anniversary to my tito and tita Celia, tita Robert. Kahit walang lips. Ayaw ko mag-lipstick kasi kakain ako yung sayang. Miles Lopez, good morning. Pumasok na si Rika, tol. Wow! Hi, Ate Jen Bantayan. Thank you sa 50 stars. There's really something wrong with my chat. Jeanette Medina. Ay, oo nga pala. Bumiyahe nga pala. Ang tanong, paano namin makukuha yung order namin? Good morning, Ate Silva Limon. Hi. Dami-dami sa sakit. Nano Balbar, watching from Bulihan, Silang, Cavite. Ay, sa mga taga Cavite. Kay Mama Melay dyan sa Dasma. Hello, Ma. Good morning. Daddy Jimmy. I love you. Thank you, Ate Jen. Titingin lang tayo sa loob. Baka kasi nandun yung ako. Ate Lilian Hernandez, good morning. Kasi yung receipt. Yes, Ate Lilian, good morning. Okay lang naman po, Lilian Hernandez. Arlene Dapuya Hironimo, good morning. Louie Josa Lopez. Sasel Cotila. Miles Lopez is also here. Hello sa inyo mga good morning sa inyo lahat. Jocelyn Valencia. Hi.
Maria Dapar. Very soon. Yolanda Miranda, hello. Uwi ako ng Pangasinan sa province natin. Kay Mama, sa lugar ni Mama at ni Papa. Sheila Batralo and kay Yuribel Reyes. Why does my auntie does not answer my call? Hello. Ha? Alin? Okay. 286. Good morning. Ay! Angelica Pabella Laundress. Annalyn Soleta, hello. Graceline Pilario is also here. Tignan natin. Kasi ang daming madlang people. Malayo. Hindi, uwi kami ng province kasi Paul! Paul! Ano? Bottled water na lang. Dito kami ngayon sa sa Tarlac kasi uuwi na kami kasi. And the good news, may extend ako and my brother ko until Wednesday. The bad news is malaki-laking gastusan. Kaya panoorin nyo lang kami ha. Teo Mendoza Olares. Maraming tao, grabe. Punong-puno yung Hi Nancy, how are you? Good morning. May mga cutie. Good morning, Day. Kamusta na, Sister Red? Pagbalik ko ng ng Manila, our free time, join us ha. Thea Mendoza Olares. Good morning. Uy, Nancy, di ba taga Pangasinan ka din? Uwi kami ngayon. Kami ng Manawag. Sima kami sa Manawag. Kasi I'm from Mangaldan. Then si Papa is from Labrador. So, dadalo din kami kay Papa. Sa kanya. Catherine Villacarta, thank you. Ang haba pa, 286. Daming tao. Yeah. Best sa Manawag ngayon.
Uwi. Yes na pala. Lizelle Papa, hello. Makakatikim na naman ako ng tubig. Marlene Albucati, good morning. Kasi dun sa ano, may ano kami dyan, meron kami family friend. May family friend kami dyan sa dyan sa Manawag, sa likod, malapit dun sa malaking bahay ni Mayor. Katapat actually. Parang kulay light. Mayor ba yun? Dati siyang mayor or siya yung mayor. So doon. Nahagard yung driver mo. Ano ba ngayon? Saturday. Tara na. Tara na sa North. Ay, mag-chat ako sa GC. Mga Bex. Ay, naantok pa ako sa totoo lang. Mag-LU tayo. Ninang! Mahaba pa, 286. Siguro mga pang-8 pa yata tayo. Hindi ko alam saan sila bumili dalawa ng drinks eh. Kasi wala raw dito ng drinks. Saan ka nakapag-park? Ay. Daming tao, no? Grabe. Daming tao, daming tao. Tsa! Rich Sariel is here. Ate Lilian Fernandez. Kasi ano pala, hanggang Monday, kasi May 1 ng 30. Ay, April 30, tapos ano, May 1 kasi Labor Day. Kaya mahaba-habang bakasyon. Charlotte Ibasco, good morning. Kayo, saan ang inyong bakasyon? Happy Labor Day sa inyo. Ako makikita nyo na naman yung ano, makikita nyo na naman yung Malaan Curtis itong outfit. Is coming. Ayun pala yun. Nagkape ka? Bakit wala sila? Wala silang hat. Saan kayo nakabili? Yung sa trains, wala pala 7-Eleven. Sabi niyo na lang. Mahaba pila eh.
favorite ko. Yun ang favorite ko nila. Favorite ko yan. Let's see. Kasi isa. Pares fillet. Okay, Diyos, pili. Yun, tatlo pare-pares tayo dyan. Bakit chicken ko na ilalagyan? Ayan, chicken fillet ako. Chicken Baka wala na silang ano. Puro chicken fillet. Ba't chicken fillet yan? Teka, ibang presyo yan. Bakit yan? Mura. Ano yan? Ano yan? Chicken McDo? Okay lang kung mas mahal. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Mali ang ano yan. Chicken ang ano ko. Ikaw, mag-chicken Chicken din fillet. ako. Ano yung resibo? Yung resibo mo. Ito. Hindi yan. Nandito ko sa yung resibo. May binigay sa'yo. Ay no, miss. Ganyan sila pag ano eh. Take out. Parang pagdating ko wala ka ng choice. Pag nagbibigay ng ano yan, tissue. Wow, pancake. Para kay Lolo. Karin po. Oh. Yan, tissue. Hinahanap ko yung card ko ng Starbucks. Ayun. Meron man laman. Let's eat. Kain ko. Umuwi ka na. Gusto lang ketchup. Ha? Ketchup? Gravy? Oh, wala rin gravy. Miss? May gravy. Wala kang gravy. Tatlo po. Tsaka ketchup. Please. Let's ang sarili mo kung figure. Ketchup. Tapos yung chicken? Ito, transparent. Kape ko, magtitimpla ka ng kape. Wait lang. Salamat. Hindi ka pa kami mabudol, ha? Hi sa mga taga-Taiwan. Good morning. About the Sheshe. Ba't yun hindi ko magawa ng pancake, you know? Hindi. Magawa ko kaya lang.
ka ng babae kasi ang lalaki pumasok. Ako ng pila ka na eh. Sira ko kanina kung saan. May PWD. PWD naman sa gilid. Hindi ko nakita eh. Kaya Ate Laya Alido. Wala akong control. Papadaan yata kami na ba? Dadaanan lang namin sa Barbara na Danita. Diretso ka. Lawag. At Bicol Suji.